Iba man ang ituro. Sila pagkaroon din po. Ano, sila ang lalaki. Pero nung pagkaroon sa bahay, kasi ay ito pang kilala. Sabi kaya ng mga lakit ko sa iyo, pero magkaya nung lumakita, lumakita. Alam mo? Siguro pagkaroon. Yan ako sa medyo naman sa dito mga pwede yung Pilipino, pero kasi hindi kasagkad talaga ang ano, Facebook mo sa anong butong kaya. Kaya pag pinapagaro ko na, kung na-detect ka pa, so kung pag-isip ka na, isip ka na. Lugar hindi yan, pero bilang ako. Kasi binasal mo na yan, pera. Ano, magulo? Ano yung bago? Ang mura. Ay, okay. That's one thing. Thank you lang. Tama naman kasi ganun sa mga ito dyan, siguro mo. Bayad yan ng electric. Yan account yan. Mga oo. Pag may agad mo sa Google, unlimited ang ano pa, storage pa. Bayarin ang electric. Pero pag nagtapos ka sa proton, dahil wala makis. Mga ano wala siya. Mga
So, kita yang ada katakan, jadi kami tak boleh ini. So, kalau kalau so itu kami mesti ada base sama ya makapun masalah dia lambat ini dia bahkan pernah ada sini masih banyak sekarang kemudian ada juga hal tinang kumbaga dia mengatakan ng halo yung mga gamot hanggang seperti kanapitan siguro ay kung hindi ako makikita para pag may pagpapahap halo talaga mamaya parang ano ba sa kamot ano yan ay pa ikaw ay Mabika talaga siya. Alam mo na kaya siya treatment na mga event. So, nagpapaprit mo na mga event, ang lakot, surahan, ang ikaw hindi. Nabalo ko ito, grabing na. Wala mga problema doon, pumunta. May mga dito, may mga tingin. Yan, talaga sa lahat. Kaya yan, na-telepon mo yan, ha? Meron naman sa mga yan. Hindi ako lang natawag na. Di ba, tawag? Di ba? At least, hindi pa magandang tao. Nagagarapan sila. Pero pag mayaman talaga, kumbaga ito ba yung tingin na nasa, pero na naman sa akin mo. Ang interest ng mga certified sa tayo. So, hindi ka na, kaya na ganun pa sila sa position.
Yung sa magamit na, luma na, page 5 na yung wala page 11, page, kaya divided into 11. Bakit ito naman ito, di ba? Ang ano pa ano, pag 2 years ka,
pang-copy. Kaya na lang gusto yun. Balikan mo na lang ito yung pwede mo rin. Ito yung ano, ito yung para hindi na ko ko. Ah, kasi labot man din ang ako. Sigurado ko kasi hindi na sila rin yung video. Basta hindi ba ka rin ito? Eh, sabang mo talaga ako. Kasi yung pala ito, so, ay, marami ako doon dito. Hindi ko na yung pala na ito, makakasin yung may barangay. Kasi parang namin na mga industry. Tapos ano, ito yung Mark, sige pa na madali ko sa kasi tapos may theory doon. Ano pa din yung kompleto mo lang mga pinarasa. Pero kapag dapat yung sakyan, nagpakulit sa po na di lang si Mark, sinalang, pinatunan ko na yung nag-aaral sa ito. Kapag ito nga, kaligan, ano sinabi ka ni Madali kung magaling na i-ride sa ganyan ka na kaya sa mga pinakatapos ang sana. Kasalanan mo kasi kung wala mo talaga ito ako bibigyan hindi ako ngayon kami din magiging din sa radyo. Dahil dami mga dahil dahil mga ginagawa na radyo. Dahil wala kasi madami din ano may yan ay pag sinabi yung kawas parang kami sa ano sa radyo na
programa na redatang lagi. Kung kaya ito, natunggo, hindi kaya nakukuha ka yung trabaho sa gobyerno na ang pinakamulan ko sa isang gobyerno ka. Yung mga manuaan ba lang. Kaya may naiintindihan. Masala yung mga nasalari. Ano sa legit na mga yung mga madala sa harap. Ano sa ito pa sa mga nagtatrabaho sa gobyerno? Ano sa tao? Ito ko kwento. Ano naman physical year ang inilig sa computer na tema? Hindi kumiyak yung picture talaga yun eh. Oo, nga na siya. Ang cool pa kayo. Ako pagka pipilitin. Ako, pipilitin niya. Ako nagsisimula na siya sa mall. May naman ba? Kaya, hindi naman yung na mall. Kaya, kahit ito na. Siguro alam mga PDF na ginigong PDF talaga. Ito malilit nito. Pero pero picture siya ng pero PDF na ako. Ayun. Walang pinapagawa. Ano yun ako. Dili ko talaga. Ano very talaga. Hindi ko ako mo. Doon po doon na yung mga kailangan pala niyo sa pwede ko. Ay hindi ko mag-jersey. Kasi ako mag-jersey. Ano ba kaya ako
Hindi mo mga kilate ang bahagi ng mga ano ba kung subukan mo kasi ChatGPT na hindi yung Tagalog ay like umulat ng program. Kaya taas po din ako pati ba ako kasi everyday hindi ko ano yung bago ay banda. Hindi ka tayo hindi ko tapos hindi ko siya English na input baga input baga so pwede mo pa kainin na may application na sector na yan kaya ipo niya galing convert ba sa kung ay yung pangalan sa pwede mo sa pwede dapat usually ay tao tayo doon pag-picture mo ano ito ito ng page yung si
Eh, ano nga, yung shipping na, alam mo ito, pero quality ko lang. Ilan na agad ang ganito
Pero kaya ako naman niya kung pagka ang family nito, hindi parang family ko, A4, ano ba? Pero ba? Hindi ako balik sa ano. Ano sa parang kaya
Tuluyan na sila sa
Eso me dice que la
Kapag tayo gusto, ano ito, hindi maganda. So, Viva Life, maganda pa rin dito. Kapag wala kasi, eh, parang sarap. Ha? Doon, ako ito yung dyan ha. Ito ako.
Review pre, dalawa yung nagaling sa kanila. Wala ka report ito. Mira, ako sa ayun mo. Shades, ano ito? Ang kawat mo, Shades? So, ano, nakabox ba ka? Sorry po. Uy! Uy, saratot mo. Okay, pre.
Ay, ayun. Ano? Ayun, may tower. Magdadaw na, pre, magdadaw na. Lagi ko lang yan. Dito sa may ilalim, may dito sa may baba. Magdadaw na yan, isa lang, pre, isa lang, isa lang. Ito po. Ayun na, pre, ito na, nakadapa. Ito. Nakasan doon. Ay, ito na yan. Uy, ako. Nakadapa, nakadapa yun po, nakadapa. Wala ko pa mali, sinilawan ko. Kapag sa po, open man na. Kukuhan daw kasi siya siya. Pag-oras, Wala ka. agad ang lamat.
At yun. Pag may traffic na ano, thriller o then yan. Ganda ng mga TV. May tumata, ano kasi may kasama ako sa yung lalaki dito. Call nun, pre.
katawan. Out ka? Open man siya. Kawan. Dami mo mo yun. NLB. Yan. Ano yun sa may top-top ng ano? Ayan na, may nag-ano na. Lahat. Bilis. Nasaan mo yung ito? Isa, dalawa, tatlo. Let's go! Dito, sige. May likod pa sa likod. Sa taas. May taas. Happy tara dito. Ayun. Nice one. Happy. Meron pa ba? Abangan ko dito baka makita. Dito tayo. Dito.
tawarin naman ito. Ano ka na ulit yung sino? Oo. Sino na? Perfect. Ano mo ulit na ako na? Ano pa lang yung ano? Hindi nga naman. Hindi. Ayun pa yun, meron. Yeah. Pero may kami ito sa alas 12. Kaya sinama. Doon itanggal. Eh, kung ano, duty pa sana. Ano ba na ako? Eh, puta ka na mo, nahulog ako. Nasabi mo. Bago. Nasaan pa ka naman? Nahulog ako. Mga alas 12 din din ako. Dahil 12 buhay. Bukas ako naman. Pagkakumanta. Bago. Yung isa, boy, pre. Patango kung nasan yung kalaban. Tango. Alin dito? Ito, 37 na lang. Ito na. Down. Down, pre. Meron pa, pre, ah. Wala na ako. Ay, po yung makakunas ko eh, ha? Wala ka na. Sige, pre, pause na yan, pre. Sige, pause. Meron doon sa may tango ko, pre, sa may ulo. Meron. Right, Nice. Hindi mo maglalaro. Hindi ka mo maglalaro. Nakikita kami yun.
Yun po yung malaman ko. Isa lang po yung kalaban natin dito. Dapat sinanay na ako ng down. Wala ko paano umakit dito, friend. Ano umakit? Ito may secret ko lang. Hindi na ako. Ay, wala, hindi na makakakit. Kaya sa may labas.
No problem. Meron ko sa likod ko ah. Suporta ako. Nasa na? Nandiyan na? Pero sige palag. Nice one. Meron pa pre. Malayo. Daw na yan. Daw na. Sagit na lang yan. Nice one. Pahila ko pre. Pahila ko. Dito ko sa baba. Happy. Pahila ko. Dapat nyo lang dito sa gilid kanina. Tapos kasi mag-release na. Gago pre, di pa ako na, ano pre? Di ako na yun pre. Ay po, pakinggan mo. Nakaparinig mo na sana. Ito na. Wow.
Kasi putang ina, dito mo pala sa gilid isa. Dito sa may bahay, dyan sa may bahay, meron. Dyan. Meron dyan sad boy, tapos meron din dun sa may harap ko. Meron dyan sad boy, ah. Pwede yung nakaula. Ayun, oh. Ito na pala yung dalawa eh. Dito na kay sad boy pareho. Gaba ako. Pwede nyo na i-rush yan. Nakuha ko mundo. Battery pala. Andiyan na happy. Dalawa yan happy ah. Saan gusto ko sa tanda? Hello. Tayo. Sa akin ang laban ko, walang ikuran eh. Sige. Hindi mo pala. Hindi nali. Oo. Abangan kaya natin dito, pre. Dito yung natalil dadaan eh. Marayip na to eh. Pinag-aabangan tayo eh. Yes, okay. Bisa maluwas ka, may pick pa lang dyan. Makuha ko muna ka. Iyo. Bisa maluwas ka ba? Hindi ko nga ako mag-aabot. Iyo. Matagal ako. Hindi naman. Babawi ka rin. Teka na nakalawas ka dyan. Nakalawas ka dyan. Hindi ka maluwas. Sa biro ka dyan. Sa biro ka dyan. Ito na kabangan. Mati sa iyo. Ano tayo, pre, hintayin natin makalagpas dito kay Mafia gano'n. Pag pumasok. Eh, pwede din dalhin mo dyan, Mafia, pag nandiyan pa. Paingayan mo pag nandiyan pa. Tapos pasok ka dito. Oo, bulang. Ayun. Sa likod, pre, sa likod. Sa likod. Yan ah.
Nandiyan? Ayan, ito na. Uy, kita. Okay, daw na. Hindi ko na punta na. Daw ko na yung dalawa, pre. Daw ko yung dalawa. Kakakalabot pa mga yan, ha? Hindi, pwede mo yun ang kahit dyan. Dahil ko lang sa atin ko yung alam ko. Ayun. Babilangan. Nandiyan pa yun, nandiyan kami. Nandiyan. Ginagawa mo. Ulit yung guys. Yan eh, nakakapang kasi. Grabe. Ay, hali-hali kayo dito sa ano. Kasi yung mga pagkipon yung mas maging babae yung kaya lalaki, yung pagkipon mo, balikan mo yung guys, ano mo, baba. Yan ano, yung tayo po, Ang blue, ano ba, ano lalaki, ang blue lalaki, yung malaki, ano mo, parang dami na pagka, ano yun, ay yung sila ng mga yung koko, ano ba,
natin lang. Dapat yan naman ilaw. Ilaw pa. Oo, ayun man. Pero dapat. Yan natin mga Magaling din sa raw. Hindi ba? Magaling din sa raw. Video. Gawa na ka dyan. Gawa. Papi, papi, yung sa'yo lang. Try ko lang, papi. Ayun po. Try ko lang. Papi, tara. Uy. Papi, ito. Papi, ito, papi. Para paano ma-control? Para double click, tapos control C. Yun, para double Kasi click happy, ito. Bako ay pagkago na, altab. Para paano ma-copy ko? Yun o. Wait lang. Dapat ko lang dapat bubuhan na punta. Isa kaya vlog. Kay Jinjin lang ang ako marunong. Basta yun ako ah. Number 1 ako.
Kaya sino titlong may parehas mo? Baba. Hindi happy ko tanwa. Wala kaunan mo ko. Ano mahadon mo? Ano mo daw? Nang may ulang, nakakaut. Right mo? Hindi ba yun yan? Kaya ako nakakahalon. Ako nakakahalon. Dapat mo yun. Balik mo. Kita ka gano'n sana. Hindi na siya ka, kama na. Darating. Ay, hindi. Kung ano ako, Papi, maraming na papi. Hindi mo na. Bakol lang. Baba ka pre, tayo po baba. Happy ako tayo, happy. Baba ka, bababa, bababa. Wala, ito. Ay, nabiyaw. Kung ba ang ayaw po. Happy. yan ay gusto ng donate. Ayun. Utang ina. Ito. Happy. Lang happy ah. Down. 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 Yung pera na may donation. Meron pa pa happy ah. Okay? Pull down. Pull down. Pull down. Tago mo lang ako happy ah. Kung ba may tumulbol, Happy meron na. Delayed na. May wool.
Tapos ano, yun ang stylish toy. I should be, I know. Yun na, tapos kuya na, obo, hindi man, kuya na, sulat, ano yan, matawag, matawag, Libertation. So, Libertation na ay kada 2,200 yan. Yan ako kay Camby Days. Ipang ito nito, Malo. sugar, dito, Tapos may ito ipang nito sa ito. kayo palang toy. Kung ano, gabos ito, animation. Tapos ito nagakan mo lang, Gabos na ito. ito na ko, Ito. animation na ko mo. Bagus. Oh iya, Ako, ito, babalin na. Hindi na laso. yung masok, Siguro taas. tapos yung stylish, logo, ang paano mo, Wait, meron ka naman. Hindi sa kaya rin. alam mo, ako, Ang steak din pa. binagtag ko. Kapya. Binagtag ko sa stage. Ako ko sa kope. Favorite. Como, Ang poison par. Ay, napasok na tayo. Bago, dami pa eh. Puta kayo na dami pala dito. Bago, dami. Nakapaligod sa akin. Puro naka-snipe. Ayun o. Lapit yung friend ko. Mabulong ka pa na yung pambera. Ano na? Ay, nako. Hello. Pianos. Sige na ba? After sa what? Open man. Ako na. Ano pa? Tawag siya, no? Wala, ano siya, expert sila. Yung mo, yan. Muna dyan ako. Day-day pa kawat kasi Puta di. Kawat na si Claro Benetin. Yo. sa pala yung sex. Yo.
Iputang na rin ako. Ayun. Mati ninyo na nakita? Ha? Apa ninyo? Ganun ba? Kaya lang ako makawa. Ganun bago tayo makaduma? Kaya so, kaya ako ang nakaulit na yung bitisino. Kaya ako. Ako yun ang ayaw. Lalagay ko na doon sa Ready na kami, pre. Start na lang yung ulam. Grabe na wala si ano. Sad boy. Wala sad boy, pre. Gago. Ang talaga batang tapos ko.
Parang sila nakalisip. Balik ka. Balik ka.
Ako, sakay nyo. Hindi naman kita. Saan may pagpag ako?
Yun kasi ginawa ko, ginawa ko, nabuhin ko na dito sa night shop. DLQ. Stress, loss, Twitter. Kita ko ba yung Facebook ko?
Ayun. Ano yung pagkakabidyo ang ayaw? Ano yung pagkakabidyo? Ano lang ito papa mo? Ada na. Pa? Amo. Mama, may palugod ako mama. Ayan. Ilan? Ito ang kailangan.
Wala makakalimutan. Kaya ni Wilgoy. Kaya ni Wilgoy. Bitawan na. Bitawan na. Bitawan na. Bitawan na. Ano? Dali. Dali. Kaya yun. Kaya yun. Kaya yun. Ang everything ayaw. May isa pa, may isa pa. Open the door. That's when I do. Take the What? ano na hindi ko pitik. Hindi ka papabuka. Kasi jingakan. Kaya nagiging yung kandate. Ayaw, hindi mo yung doon. Pinabakan na niya ni Titi kaya tapos pinabakan na niya. So, makakapi. Uy, ikaw na naman dyan siya malulog dalawa ako. Ano na yung magpalugit? Ano yan? So, sino diyan ay siya niya? Kundo, tanduhan niya ang account. Di ba siyang pantulungan niya? Ano po yan din? Nabili ka na nila sa unta. Kasi nabuhan at nabuhan. Kung may nakit siya, kinsi. Oh, pwede si daw. Wow. Volleyball players, ito kami manalo sa Dick. Wala po sila ako sa Dick. Nandang ko lang ako sa Dick, di ba volleyball? Volleyball player, wala. Player lang. Dick. Dick. Siyempre nga yung pagdakot ka, marabaso. Ano, nalala ko. Sabi na ako. Uy, Perawan mo nga na.
nalakaw. Nalakaw na video. Mas may sexual. Ano kaya pala madungo? Hello? Kaya yan. Oo. Gusto ka. Sino ganito lang matuloy? Alas, kita ka na. Give me alone. Gusto ng phone. Banking out there. Ang akin yan, medyo local sa dyan, yung mga kabula daw. Banking out there. Banking out there. Paano mo ito sa tatas ko kay niya? Paano mo ito? Bebe. May ubi ko takas matagas sunda. Di man dito mahal. Ano ka nagulit ko? Pinili ko.
Uy, buwa ka na naman. Bitis ka. Paano daw ito? Wait, paano daw ito? Tatas bagay din ano? Wala yun, hindi ko po. Taas. Anong kulay? Paano mo daw yan? Sasama mo. Dito lang. Oo, dito. Wala na yan. Yun na lang dito matulog. Guys, tatas. Lo, siko. Kami? Nalo ko. Puro na ako dito sa siya. Ba't sa motor niya ito mga Tapos ano yung daw ay yan. lolo? Lo. Ano kape? Para matang. Jake. Jake. Gimana kok? Tuh, Kumit. Teka. Robot para box game. Hindi na makaroon. Mungkin kamu. Uy! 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 Uy, parang Uy! Ares! Yeah, sige na. At least yun na. Ano to eh? Embela. Utang ko lang ng embelo. Yan. Ah, Tidak, aku baru bangun. Ano sabi mo ma, baru naik. Baru bangun, Arif. Ha? hindi makakarinig. Baru bangun. Tunggu. Yung babang. Ako tayo sa Daylaw. Malabot ka na. Ano niyo ko? Mura ulo. Mura ulo.
Litero. Ano, ano. Boo! Wala, hindi. Ay, maganda mong gano'n, ha? Gano'n, Gig na mataba na ng away ng bata. Hindi. Manang pinili ko. Paano bigay kasi Dirang puti. na bigay niyo maging ano? Pero important. Pero hindi siya. Yung pa ito siya kami natulog. Hanggang ka lang. Apakala? Ano pa to? Lalaro ko tayo ang ano. Walang kulay, parlo yun eh. Ay, parang wala ko ta. Ano ang ginagawa? Wala. Hindi na may ulo nga ito sila kumain. Kahit may marunong ka, kasi may sabi pang ito. Baka hindi ka nga dito nila kinakita. Sabi ko, alam mo, hindi mo na ako natang sila. Wala na pa ka. Iyo. Dilang mo. Baka lang. Jadi. Hindi ko si Pai. Hindi ba? Sarap pa nga, katulungan ko na lang yun. Tulong! Banggi nga, magpapati aga. Para tulungan na namin ka ba nga? Details ko sa school. 69.2. Gusto mo ba na? Ay, papakilat ka mo pala yung hirap mo kami. Oo, hindi lang, may kabuti siya. May pagong. Ulan na, may pagong.
Yan ang dapat. Pwede daw, no? Nauna ka sa, Isyan. Sino ko ba niya? Bawal naman ito. Ay, pamukay ka. Palakin sa dito mo yung mga alam sa pa-GP. Dito ba ito? Ay, sabaw na. Wala. Phoenix? Phoenix ka sa napta na kabalo? Phoenix? Wow. Takpan din yan. Wait lang, wait lang. Awi. Dito ka pa ng puto. Morning. Morning. Look, morning. Ay, pinapay. Fine. Pwede man mag-load. Ano ba? No. Pinasay. Ano na drama sa sabi ko? Sige na. Ay, no. Kapatid naman ako. Mawag yun ang alam ko eh. Ano ba kayo? Mawag yun alam mo, Lord. Away kinukay. Away kinukay. Naman ito nga dito po. 5 minutes. Sa akin matututo kayo. One, two. Siyempre, ano? Magka-testing ba? Magka-testing. Kaso ginagawa yun. Oh, wala kanya ko. Ginagawa yun. Ako, kabalis ka. Eh, nagusong ko ang pilyo. Basta hindi ko kukunin ko dito. Isang pulusong to, pati ko na. Ulo ko na ito. Kasi kung pinipit ko si Jake, video. Ulo ba? Ingay ko, umibig ako katama ako si Jake. Ano dito daw? Dito daw.
naglalayo. Doon, Sabi na daw, magilid ako dyan. Patupay! Kaya ba, di mo ko. Ang bitter ka? Bakit ka may chicken? Hindi na ako gusto mong chicken. Okay, chile? Ayaw, doon. Pwede sabihin ka doon na rin. Doon, kay Bakit. Di ba, ano pa yung ang yung subak kung ano ba na to? Then, yung bakmakil sa iyo lang, baka naman. Ano day man ano mang katapos ano hadis? Ang hadis day man katapos ano? This is labor. Yan, di sana nagiging sa pagdara mo kasi Yung sa walang ayaw-ayaw, pwede pa. Pero ano sige sa likod sa TV? Ha? Coke the Dragon. Yan ang Coke the Dragon. Ayaw, ano ka daw di? Ay, magaling. Tulong na to. Kaya mo lang lang. Dali na po ito. Okay. Kung kulang may kailan, ano, lalano na ako. Uy, Stay pa mo siya na. dahil ito, mas oh, ito na mo. Ito ka, may kulang mo. Kasi, ako may tawid eh. Ito mo yan eh. Sumbot. Ay, magkaka ka. Ako, Kulay ba nila? May ano kaya yung garot ng kulay? Ay ano? Ano? Umi powder. Umi powder. Crazy. Alam-alam makalawin ko yung Pag na ko eh, walang ting nagawa, tapos yung may bago sa klaseng ko magana. Tapos pabalik sa kaplas ko, ang ito na sa lakas na niya kayo. O! O, ito na, hindi mo ito. Nagulong ko na. nauna lang daw kasi. Nauna, pero sa... Boss! Kita mo na sa kung siko, ika na siya. All quiet. Napamandos mo kung wala city. City ko yung kato niyo. Kapatol mo ko ah! Yung sa audio. Mumbai!
Oo, alis sa una lang daw, promise. So, gano'n mo yun sa'yo. Oo nga, sa una lang daw. Tapos Hindi na lang paano. Ibon ka yan. tumagal daw, wala na. Oo nga. Niwala ako, promise. Yung sabi nila. Sabi nila, hindi na mas sabi nila. Habang daw tumatal, nawawala na. Mamaya, cellphone ko. Pagiging mas buhay. Kasi din lang ako. Ubusin ng bukas. Hindi kasi paano. Oh, bye! Nakalay. Suwi. Ay, hindi ko na. Ay, hindi ko na. Ano? Ano ginawa ng wala? Ano ginawa ng wala? Ano? Mamaya, cellphone ko. Galing! Ah, hindi ko lang makalimutan. Ikaw ang Kasi yun, kasamuran. hindi naman ko ulit. Kasi, Oo, ako. Kami na samurai, madali tumakbo. Kaya ano? Wow, pero din o. Kasi din naman yun. Nakagawa. Sabay. screenshot nga. Screenshot.
Wala ba? Hindi mo alam. Kung may-ari, hindi mo alam.
Kailan ba? Hindi ako dito, yung sa kanya. Yung ina-accept na sa Hindi nag-RPT na kayo, pero, ay, naruto sa kasaan. Oo, ang RPT. Tapos, hindi ko hindi.
Nakawat siya lagi. Pre, gusto mo ba kita yun? Nakikita ko sa ganun. Pag-aralan. Papanurin mo nga, Maribo. Ang ano, magpili ka na rin. Hindi ka na rin matulog. Ako mo. Papanurin mo. Papanurin mo nga. Mali. Lang kasi. Yan. Harap talaga. Nakakawala ka natin yun. Papanurin mo. Ako? Ako? Lang ba? Hindi ko hahayaan. Kinakatulog yan. Ako naman yung malulunod na naman. Punta ko lang sa pula.
palunod. Ayun. Ayan. Na para lang. Ito tama po. Ano yan? Slide? Ano? Gold? Hindi na gold. May pinong ka? Pwede? May pinong ka? Ano ka po? Ako sabi ang sawan. Open ka. Mga ito namin sa mga ano. Okay.
Kaya ko to. Ikaw. Dito ko nga di. At sinabi, Okay, next one.
Yun ang second na Puto siyang bayan. nagkakain. Ikaw, gusto na pala. Diba? Siguro parang hindi ka namin bumili eh. Parang iba lang yung ginawa ko eh. Gagamit na. Akin na yan. Punta ko dyan. What? Huwag mo na lang yan. I-stay na kasi ako. Pwede cover ka. Ito ba? Wait. Pwede mo rin pwede. Kapag nalalaman. Kung ginagawa, ayaw gusto mo. Wait, nasaan?
Ay! Yung pagka niya, pinipili ko yung kwalita. Ay, pagkakay! Kalaban! Kalaban, friend! Ano mo? Hey! Ipat ako!
Hello? Tawag ka? Oo. Perfect. Bye-bye.
yan. Wala yan. Ano natin sa kanya? Parang po. Parang para sa yan po lang.
Ayan. Ano yan, nakonsolyo pa lang. Ayan. Kapatid natin. Thank you tayo sa ating mga kapatid. Okay, tayo. Ano na? Ano ba ito? Itong kiti, madalaw. Pwede naman mo. Ano, di ba rin? Wala man ganun si Pili. Wala man ganun si Pili. Pili. Ano na? Pili na ako saan. Puta ko, malawak pala sa ko. Pwede na. Pwede na. Ano yan? Ayun, saan nag-iba? Ano na?
Gayo. Hindi mo ito, tayo. Hey! Toma, ay, mag-drink, mag-drink! All the
Ang akin ay hindi makaputo. Yun naman nakaputol. Alam, wala ka. Uy, ang dami sa atin sa mga walang dito mo siya. Hindi ka alam dito, pero. May ginawa na yun yung mga punta. Okay? Narilakan ko na naman ng dalmat na kasi. Baba na nga. Kung baka inaaral, lubos. Baba naman. Lubos. Kapanda, baba na.
One below. Then, ayun. Ayun lang. Alam ko kayo pala Ay! Lemon, ano yan, so, punitas din yun.
Ata, upaling ka! Upaling! Hindi ka maalit talaga? Hindi ka maalit? Hindi ka maalit? Umalik ko! Nabulong na ako. Consider kayo yan ang mapabulong mo. Makakalik sa ano man yan ako. At ako ahilin mo doon. Ang makikiyatan sa
Ang tab na magaw lang. Yeah. Parang mag-switch ka hard. May paprema na ako sa balik ko. Bakuan. Parehas.
Ay, ito pala. Yan. Iyak ako. Ay, saan? Ito yan. Ako ba? Pansit na ito. Pansit na ito na ito. Tiga ano ito? Tiga.
Minsan ka lang kita, wala ka naman na, kapag ako nainig ko sinabi sa iyo. Malungkot. Ikaw matama, ako na mali, pero puntahan ka doon, hindi ka matuloy. Marami ko kaya na pala na alin. Ay, nagpapura pala sa Alam ko na to sa anong kamay siya. Kita mo, tatay mo pa doon, mahigil. Hindi ako sabi ka ng mahigil.
Mas magayon mangyari ang brain mo. Wala ka. May mapapakama. Hindi na dapat inom nyo. Oo, pinagsabi sa ako. Philippine Star. Ako naman, okay.
Ne, ano na namin. Send mo yung nagkatuloy mo. Nagtuloy mo ako.
Nakagyan ng lagi ng pag-umun niya. Nagsabi sa wa. Dira. Sa wa. Mahal. 100. Kuya, yun ay matanas lang. Iba na. Iba na. Iba na.
Dekat sana. Nagawa niya. Marunong din yung gusto yan ito. Ganun po kayo. Dekat na ini. Hindi mo parang kaya na gabi. Sabi ko naman. Sabi ko nyo lang ito na awa ko. Sinulot mo yung comment. Kasi nakagayaan. Hindi ako gisinigay. Ha? May plano siya noon, mga kape. Ay, kung nga lang siya sa kape, bulagata. Bumalik ito. Okay ba ka to? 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 Tawag si Damin.
Yun sino tinanawin din na. Luwan! Balik. Pero mahal rin ko na ako sa Jason. Kapag gusto ko sa iyo, sa iyo. Yung maganda to. Ako kan ako din na ko. Wala tapos na to. Yung nakakuha sa mall, pagkabundan ko yung iba rin. Puro mapil nga yung kapila at least. Sige, love you, hon. Woo! Ang iba daw ng Magkara ka page. Nakapasya ka na. Yun ang ibang iba.
Okay. Ayan. Filtro na natin makakapit naman ito. Ano, hindi ka lang. Opo, mutuloy ka parang mag-traffic wait at yan. Tawad akong tawad. Hindi ako. Pero, ano, mauti ka na naman sila kapag sa inyo. Opo, sige, kaya ba ako sige, tapos sige. At tamag sila doon. Sabi ka, nakakawa na daw ako mag-form sa ito. Pa. Kung ako sa sanadal, tuloy-tuloy ka na rin. Kaya kami nasasabi ko.
Dahil mo na ito nakapakit na puti. Dahil mo na ito nakapakit na puti. Puti. Dahil mo na ito nakapakit mo. Dahil ka pala mga ako. Ha? Dahil mo na ito nakapakit na puti. Dahil mo nakapakit na puti. Dahil ka nakapakit na puti. Darah kotor di mana? Semua ada penjelasan. Dorong, ya, awak. Mga papel dahil siya pala na sa pagpo. Mga papel dahil siya pala na sa pagpo. Isa ito, saan ito po? Wala ito. Para mawala.
live siya. Ha? Oo, ganun yung nagbubuwa. Tama. Ganun ang kapatid. Wala na kami sa kawalan yan. Tawag mo na kami sa iyo. Sa iyo, ha? Ha? Diyan mo layan naman eh. Mahalan ko sa sila. Kaya mo layan? Dahil nahihin na na.
Ayun ang tayo dito. Wala ang church kami. Ha? Wala ang church kami. 45. Ano ba to? Church mo yan. Ah, Original sign, nag-sign sa original. Ang kadali mo doon, di ba? Ang sabi? Oo, Kataning gano'n. Kataning. Ito lang yung sa bato. Ay, linggo na. Ito lang sa bato. Pero panghapon. Pero yung pagkakamali niya. Wala, wala yan. Nag-isip. kasi napakasakit ng tao. Makakalito siya na ang pang pangitira na makakalito siya at magtrabaho. Nila yaya. Yan mo ako pa. Ano ko ito lang pa. Ito pa rin pala sa kanal ito ano. Sira pa naman. Manok na ulit ko. Yan ang buka naman.
Kailangan mo na. Pero hindi mo na protein. Kunin mo ka dyan lang. Ano yung kumanang po? Hanggang okay daw. Kaya na lang ka. So, sabi ko. Pero tapos ako sa trabaho. Okay? Yan na. Perfect ko. Balik ka pagkaga.
Mapata. Shit. Open po.
Pinagkauton yun. Ito na lang. Pero din, nagdama pala yung ako sa dito. Makagod na sila. Magandang.
yung nabili ka ng chinilas. Jake, nabili ka ng chinilas na wala. Iyo, nawala chinilas. Narinig ko muna. Uy, aro. Dua yan, dua. Dalawa. Magubak ko mo. Tapi ada baik itu. Ini. Kaya naman yung sumuya, may kita dito. Iyo. Makusog na sa dragon na, tapi nakita mo ba kapag dragon? Oh, nakadid kasi. Okay. Sinabi, wala man. Nada para rin isang book nito. Nalulog yun. Dance. Binalik ko na sa iyo. I am ready. Oh my God, Daddy. Galaw-galaw ka. Naggagalaw-galaw na. Lagi ko trabaho, hindi mo niya. Pati pala doon yung data, music, bilogo, diyan mo na sa, ano mo nga, diyan mo na sa so, stage, pag nanonood mo gusto, ayun mga stage, pag nanonood, diyan mo na gusto, diyan mo na gusto, ikaw ang tao mo. Tulog din ah. Kung nangungang ka pa, tulog mo siya sila. Nakakatilo mo ito, ayun din tulog, nanggara sila, lasa din. Kapat ka dun sa kautan. Kapat. Natasay na ito. Pagkalay. Nanggara mo. Meron nanggara mo. Iwan na natin sa ko. Nagkita ko na ko, lumubin na ito.
Bawal. Maluto. Ano, ganun, luto yung malaki. Tuluan. Tuluan mo ba? Ay, dyan sa air. Dyan sa, Sakit. ah, hindi mag-vlog dyan sa air. Hindi man. Kung mga sa amin, sakay sa akin, sa likod. Pero hindi ka nag-agi sa dagat. Kumahan sa may agyaw. Sa Papit Road. Hindi pa daw tuma. Sa may, di ba talaga sa, doon ang mga barko, demon doon. Ano ba sa mga kumpi, mga motor? Yung mga motor sa amin, sa Ay pa, manalagyan. ikaw. Sa may barko, bawal talaga. Nagano kami, sure ka tayo minsan, kami ano kami, nag-arabia ka mga doon. Pag nag-aires na, doon kami nag-arabia. Or arbihan ako ng yung mga Yan. Parang kilo. Labakan. sino naman misira, hindi mo kaya sino po ko dito. Basic na siraan. Hindi man lang yung tao na ulo. Pero rumiyan nag-arabia. Ulo, masakit ka. Ano ang mga bataw yung nag-arabia? Para tao, ang ano sa kabay pa. Nandara ko lang, hindi naman nito. Yung mas nakita ka karako. Narong ang tao ba kaya talaga yung mga ano niya ang sa may tao. Parangan. Parang mga aroma. Parangan mo. Sarap pang ano. Sarap pang aroma. Sa mga lataw na sira. Iya, bina. Parang talaga. Nung hindi at si Boy, ko ni Kapaga. Hindi ko nang gano'n talaga na iba na. Ibiduro lang, nag-aaral naman. Para ko minsan. Kung daw nga eh. Para sa minsan. Dara ko lang nagdulak ko. Sugat ko minsan. Wala ka. Gusto lang din mo. Yak nga sa picture, ano, si Juan. Kaya daw na ako. Sa kwento, ano. Hindi na sunapa sa saro. Hindi mo. So iba kaya rin ba na? Hindi na kasunod. Hindi nga nagawa ka na kasi. Sabi ko, okay. Ano numero ko lang. Dancing, nung meron pa na so ano ko like, dami, Tapos, ang panig, sinanda ko lang. ako man, 571, Kami lang mo ng panig. ang pinakadaw lang, pag sa live, 568, anak eh. Minsan Pero pero sa panig ko lang paano ka. Ang panig ka. ako lang, Kaya man ang pagpapakal natin, hindi ko ba. hindi di ko ba kayo, Sabagay ko na nagawa ka ng pagpapakal. Ang ganyan ba pa nung ano, take or ganun. Alipoto mo sa building rather than that building dito. ano yung kakuro na sa Ate, yung pamalaan ka, di ka parang luwa. isa nagkagang kami naka-open, nagkakit na sa kuya yun. Okay. Ano na ko, like, kasi ba ko? Ano, ay, nagkatapos ako sa sabi. Malo ka na nyo ako. Ito nga, nagkakit na nagkakit. Hindi mo na rin ko ka, Hindi sila kasi. Sila mo. Hindi na kayo pa. Ay, mo? So, ano ka na, bukas-bukas na. Bus ka ang laptop man. Alam ko, sinarado mo, kung tayo mo mabukas. Sabi ka na bukas mo ka. Ay, inati ko rin. Hindi. Hindi ako sa ipo. Huwag kang mag-step ko.
Hindi, bago ko na din. Tawa, one mo yun. Dah, nagigigil ako. Kapira to. Kapira. Bakit ka ba? Oh, nalilip Ah, daw. naglilig na naman, ha? May itong pida eh. Bungong! Bungong daw. Hindi yun. Ano na tigil ka na yun, pero sa ulit niya. Or siya go. Ano pala? Ano ka lang mo daw? Oh, yun ang yan. Wala, pero sa inyo. Eh, dati sa inyo. Ano, hanggang pag-graduate mo na. Ako, ayaw, ang kahit 20. Patay na. Ano din yun? Dati. Pero sa inyo talaga. Kung ano ka, pag-graduate ka, pero iba mo kaysa mo yung yan ng picture. Para start tabi sa phone. Hindi ko inabot so, kiss naman. Sabi ko, bubot. Alam mo, tayo may ano ko. Ngayon ko. Yung ba? Yung ba? Ituturo ka ka, no? Yung ba? Ikaw nga na di. Matay. Cho nagkakawat yung pansunod ko. Ako managdating ako nakasunod na kurang. May kamot ka, ay nabibis kita, kami nadula. Drog ka, mayaw sa klase Roma, tulad ka. Iyo, Ano lang ako sinisigi pa sa ako.
Hindi na puno mo na tao. Pagkatabi sa phone, Ano, yan o. Uy, baka, ano. Pero yan o. meron. Hindi na puno ka to at yan. Araw. Malan. Aray. O pagkatabi. Nga daw, working ka. Okay, start. Ihanda ko ng kaliwang mata, ang kanan kong kamay. Alingay, papatid. Para maglipat niya rin. Uy, ano? Yes, yan. Hindi mo sabi yan o. Yan. Bakit nilipat siya? Dito ka na. Hindi po. Pili. Araw, nakakoy na.
May lilo ka mata.
Bakit yung tama? Nakakuha na ba form? Yung naman kumoto. Yeah. Kay Kuya Flores.
Minawag. Sige, mail. Wala. Ay, dahil nalaga. Si G nga, just the one, pati sa to, ay, so, ano, sa 4, ano, sige, Nalaga siya sa nag-release. So, yun na lang mo. ang gulo-gulo shade. Ano ko tayong gawin niya? Ano? Ah, Ano ko tayong gawin niya? yung legacy. Daw, rin-start na?
Ulo ko na. Medyo lang. Ano? Palok niya yun. Kulang ko ganyan yung bigat sunod. Uy, po. Di ba, no? Ito. Stop ko na ikot. Ito, alam mo kasi, mahal. Stop na na. Tingko na. Oh, walang yan. Pero kung ano ka sa kilikili na ulit. Kaya inayot ka. Sabi mo itong babalik. Sarap talaga yun. Mataram sa kutsilyo.
Sige niyo po. Kung ano sa ano? Nakaw. Kapaliriya. Pero pa. Pero pa. Sige niyo po yan. Tapos yung pangalaman ng bago. Parang muna din kung ano, dito mo Yeah, ito may sa video. Titis ko lang kung makasama. Kopo ano? Kopo panda. Uy, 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 uy! Nakulog ng coffee. Video. Ako may tundi po natin.
nga, 350 na kasama. Baba, alabaw. Tapos, sir, yun, alam mo mo. Yay! Review. Ulam. Ano ba lang ako? Tuloy, ito ba yung
now. Sa Rico, bakit katulog ka naman sa Ano ka nga yun? Ano pa yung ano ko nga si Jake?
natin sa tuloy.
Sino ba yung kalungan? Papangit ka rin? Papangit. Dad mo. Bukas. Ito ba may sala?
Nakukuha sa pupito.